Yo, what's up guys? Nandito na tayo ngayon sa San Nicolas. Today's video guys, meron tayong bagong event kayo na pestahan. 3 days to guys. Punta ng masalong-salong Mercedes. Ayan guys, yung buong tropa ng buong tropa ng Abanto Mobiles at Samanti Mobiles. Yan. Yan sila DJ Aris, DJ Melvin, DJ Pukoy, DJ Lun, DJ Baba. Yan. Ayan. Ayan guys. Samahan nyo kami guys ngayong panibago naming event. Bago naming vlog. Yan. Ngayon naman guys na kapag event ulit ng ng tugtugan ng pestahan. Matagal-tagal din na bakante si Lon. Ayan guys, si Lon matagal-tagal na rin na bakante dito sa tugtugan. Namimiss. Dapat mo yung mga nasa Japan na natin, mga tropa. Kaway-kaway mo naman. DJ Marvin. Shoutout kay DJ Marvin, DJ Junel. Shoutout dyan sa Japan. Ayan. Shoutout guys. Samahan nyo kami guys ngayon sa panibago nating event at vlog sa 3 days na tugtugan to. Bakbakan na naman to guys. Yan guys, yung mga tropa natin yan. Kahakot na sila ng mga nasakay na namin sa truck guys lahat ng gamit. Yan guys, napakaraming gamit namin na Pusoy, padamo na pusoy. madali ka. Yan guys, ready na tayo. Papuntang masalong-salong to. Ayan. Ayan ang mga tropang kasama natin. Hindi mawawala si DJ Marlon on the mix. Ayan guys, si Baba ni ayan guys. Ayan guys, yung mga dala namin na mga dadalhin namin gamit. Ayan. Ayan. Dali magkamundo yan. Ano kaya? Ayan, kakarga na kami ng mga gamit guys. Hugas sa
bangon. Kada adlaw gusto kayo kong amuinom. Ang kaugali mo lang. Ayan, ayan. Kaya ni Patong dyan. Kasya kaso mahirap pala sa una. Yan, Patong. Wala nga ng logo. Dapat buwan po. Sakto. Saktuhan. Iwaring muna. Tawa kayo. Nakasok doon naman sa gilid. Bako yan, lubid. Bakal. Kasya sa loob. Ayan, ayan. Yan guys, itong 2,000. Tulungan natin buhatin. Umupo ka lang kay ganun. Oh. Dito ka maupo sa loob. Ayan, ayan, ayan. Ganyan mo, patumba sa akin. Gas, tindog. Ayan guys. Ayan. Palaba mo. Palaba. Palaba ka, palaba. Ano po? Harap ko yan. Kasya. Parsin ng tuki. Okay, oh, ang ganda. Guys, yung 2K na sub namin. Shoutout mo yung mga tropa natin dyan, Lin. Mamaya. And guys, ready na to. Punta tayo ng masalong-salong Mercedes. AS combination guys, combine ng sound. Yan o, si Raro yung subscope. Guys, tapit. Dali. Hindi na yan sa saro. Hindi nagaro ka siya. Hindi sa saro. Manila. Yan. Hoy! Okay, tangan may timbang dito. Matulog ini. Ano? Mga tao. Tutukan. Niyaga ba ka? Na kay Anjiboy. Arribala. Arribala. Ari mo yan? Ijuin mo ba? Okay, Laro. Laro. Oh, Rene. May para ano kita ha?
Nasa lubong, sa lubatid yung sarong. Kung papiknikan duman. Ayan na. Kulangan ka pa. Ito sana oh. Kung may laman yung mga pwede ano. Ayan na, siguro na yan. Guys, halos na ikarga na namin yung mga gamit sa sa truck. Yan. Halos mapuno-puno yung truck na pinakyan ng mga gamit. Ayan, mayroon pang mga natira. Ayan guys, palis na yung yung truck. Kita-kits na lang tayo dun. Ayan na. Yan si ating pinaka-idol DJ kasama. Kita-kits na yung mga loads. Yan. Baka na naman to. Halo na naman. Yan. Jump. Let's go to jump. Chatot. Let's go to jump. Chatot. Yung mga tropa natin, sila Shoutout kay Boss Ping. Saka kay... Nagsipilo ka ha! Dilaw na ipin mo! yung mga tropa natin na DJ dyan. Kay Boss Madera. Yan. Boss Nash. Shoutout. Tapos... Bunga nga mo! James. Shoutout. Yan guys, shout out yung